Isa sa mga ginatanaw nga problema sa mga Pinoy ang overpopulation. Kung sa diin madamo sa mga kabataan nga intra sa mga hampang kalayo kag nagbusong timprano. Mga sigat mga kamurkada, si paring Efren si gihapon kag yari kita diri subong sa dalan sa Lacson para mag-usisa mamangkot kag hibaluon ang opinyon sa mga tao diri sa Bacolod. Bakit pabata ng pabata ang edad ng mga babaeng lumalandi at ano pang dahilan kung bakit sila lumalandi? So na magalibot-libot mamangkot kung ano balayan ang rason kung nag-amo na sila, okay? Let's go! Para sa 20 pesos may pamangkot ko, ma'am. Ganta ka 20. Tapos may gabi. Para sa 20 pesos masabat mo pamangkot ko. Ang mga kabataan subong lumalandi na nga ba o hindi? Dapat na eh. 5 4 3 Ay, ang tagal mong sumagot. Ikaw, ma'am, ang mga kabataan ngayon lumalandi na nga ba o hindi? Lumalandi na. 5 Sige na. 4 Ano ba ito? 3 Extra chicken joy pa ni. Okay na. Sir, ikaw, sir. Ano ang dahilan kung bakit lumalandi mga kabataan ngayon? Kasi Kasi. Thank you. Sir, for 20 pesos. Lumalandi na nga ba ang mga kabataan ngayon? Oo. Abtiksi mo ba? Follow-up question. Meron ka bang kilalang celebrity na sikat and of course, siyempre sikat and nabuntis or na maagang nadisgrasya dahil sa kalandian? Wala akong kilala. 40 pesos. Okay na sir. For 20 pesos may pamangkot kasi mo. Nagana ka 20? Hindi ka? Promise? Okay, thank you. Ngayon hindi siya sa 20 pesos ko. Anong problema sa 20 pesos ko? Nagana ka 20? May pamangkot ko. 20 pesos. May pamangkot lang ko. May kilala ka bang celebrity na sikat? Of course sikat celebrity na maagang nabuntis na disgrasya? Pila edad ni Rosana sa nabunot na puso mo? Illegal naman na sir. Bata na buntis. Kasi Andy Gulman. Sigat sa Midland. Next question. Yes or no? Premarital sex? Premarital sex? No. Wala ka pa ka-experience premarital sex? Premarital ka eh. Di pa no ka lang sir, kakabalo sir. 20 na naman. Apa? Wala mo sa akin. Mama mo diin. Siya na ang sikat sa Dilarama nga Manugilot. Sir, sa lumalanding panahon ngayon ng mga kabataan, lumalanding panahon tuloy. Sa mga kabataang lumalandi, mapipigilan ba ang pagiging malandi ng mga kabataan ngayon? Hindi naman makakita mo sa sir? Hindi. Bakit? Yung mga kabataan ngayon, nilalandi mga bata, mablaw. Nakaranas ka na bang lumandi? Oo, tama na. Paano kang lumandi? Mega. Kunwari, landiin mo ako, kunwari. Sige. Go. Shot sa wifi. Kiss me. Sa panahong lumalandi ngayon, sino ba ang dapat sisihin natin sa mga lumalanding mga kabataan? For 20 pesos. General? Si General's daughter? Po, yung ang gusto nyo answer ko para Ikaw nang bahala ma'am, yung opinion nyo mo. Depende po sa tao kasi may matanga taong mga malalandi. Landi! Ang anak na malalandi. Wala Hindi. na akong pakialam sa inyo. Hugot, naging ba lang dapat ang sisihon? Or sino ba ang dapat natin sisihin sa mga lumalanding mga kabataan ngayon? For 20 pesos. Ang sisihon? Sisihon, talabahon. Parents nila. Parents nila. Bakit mo nasabi? Sa inyo. Sige. Dapat sisihon. Kung mga bata po sila, wala na sisihon. Kung hindi sila masisi, talaba eh. Thank you, ma'am. Ang internet pala dako nga factor sa mga kabataan na lumalandi. Yeah. Name me one website or
maka-name ka mga website na maka-influence mga kabataan? Ano website? Ano website? Sige. For 20 pesos, may pamangkot ko. Ano ba ang dapat sisihin kung bakit ang mga kabataan ngayon ay lumalandi? For 20 pesos. Oh, if you don't get this, I will get that. I will get that. I will get this. Oh. Dulog 20 ko. Sige. Serious? Is this your vlog? Yes po. Okay. So, sinong may kasalanan? Oh, sino bang dapat natin sisihin kung bakit yung mga kabataan ngayon ay lumalandi? Sila mismo. Sila mismo? Hindi siguro. It's because it's their actions eh. No Um, one, ano naman. Is there any kind of influence or impression or environment? A part of, yes. Mhm. Because you consider the environment, the peers. Uh-huh. But at the end of the day, it's their own decision. Oh, so given if you were a child, you don't know what's right between wrong, di ba? Okay. Oh, di ba? And Taken. how old were you nga nakakita ka sang galit tulip sa TV nga wala mo ginatabunan ni mo mata? Elementary. Elementary, like you were 12 siguro. Internet, does that have anything sa pag-influence? It does. Ano Pag-boom sa technology. anong mga website usually ginakatuan nila? Porn website. Could you name some? Pornhub. Sir, tsaga mo sir mapunggan ta pa ang mga galandi ng mga kabataan, sir. Gusto mo na punggan ng mga galandi ng mga kabataan hindi na? Kung may balasulon, sir, sa mga kabataan nga nagalandi, sir. Ti subong daan ng mga subong at chimpo daan mga kabataan do budlay naman sa wayon do sila pa yung mga maisog o may abalon mo bata sa bulkigan mo balon kanila nga may child abuse bala. Palibot mo. Bagay. Kung diin ka matulong, dito mo nakalan. Prote luwas guro sa ginikanan sa mga ano pagit mga pwede man ba mga factor ba nga naging malandi mga kabataan ba? Internet. Ano nga website, sir? Sa internet, ano nga website? YouTube. Mambal mo sir sa mga kabataan sa mga lumalandi. Yambal na. Yambal na. Slice. Kabi, one time be slice. Do you understand Tagalog? Ilonggo. Can you translate? Can you please ask them if what can they say about women very landi mga kabataang lumalandi. What can you say about teenagers or flirting? Flirting. Ikagot. Ako naman. Ikagot for the boy. Ikagot for the boy. Men, young men, young girls, young boys are engaging in premarital sex. What can you say about that? Especially women are into it right now. Young women right now. Here in the Philippines. Do you have any opinion about that? It can't be allowed. You can't be loud. Yeah. Where are you from? Japan. Nihongo? Wakaranai. I don't know. Can you say paring empoy? Paring. Go. 1, 2, 3, go. Paring empoy. I love you. I love you, girl. Kanami. Susuka. Yuka. Awi. Di mo yung mga. Yeah, beautiful. Hanja. Grabe ba?